Ito po si Reverend Father Dan Vicente Cancino Jr., MI, isang Kamilyanong pare at ngayon ang Executive Secretary ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Episcopal Commission on Healthcare. Maraming salamat sa Archdiocese ng San Fernando sa pagpapahalaga sa kalusugan, pagpapahalaga sa buhay. At sa ating panahon ng pandemya, ito yung naramdaman natin na napakahalaga ng buhay, napakahalaga ng kalusugan. Maraming tao ngayon ang hinahamon ng pandemya, ng impact ng COVID-19, katulad ng kagutuman, iba't ibang karamdaman rin sa relasyon sa pamilya, karamdaman sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ito ang ginawa ng COVID-19. Pero ngayon, tayo muli ay nagsasama-sama. Ang private sector, ang public sector, ang simbahan, ang komunidad, lahat ng sektor ng lipunan, magsama-sama tayo para matugunan natin ng tama, timely at relevant itong ating hamon laban sa COVID-19 at ang impact ng COVID-19. Unang-una, ang Episcopal Commission on Healthcare po ay nagpapalaganap ng tamang impormasyon tungkol sa COVID-19 vaccination. Sa ating mga kapatid na hindi pa po nagpapabakuna, magpa-booster na po tayo. Isa po itong paraan at may pwede tayong kontribusyon para mahinto ang paglaganap ng COVID-19. At sana darating yung araw na ang COVID-19 ay hindi na siya pinangangambahan ng ating mga kababayan. Pero tayo ay sama-samang sumusulong sa buhay. Hinihimok po natin ang bawat isa na makilahok sa pagpapalaganap ng partnerships na ito. Sabi nga natin, hindi makakayanan ng gobyerno lang ang laban at ang pag-a-uplift po ng kalusugan ng lahat. Pero lahat tayo may